Hi guys! So sa ngayon ay magluluto tayo ng miswa. Ito po ang miswa or ang tinatawag na Chinese somin. Ayan, somin yan, miswa. So magsasabaw tayo. Ito ang ating pan sahog, ligo, sardinas. Ayan, hindi yan sponsored ha. Ligo, baka naman pwedeng makaligo. Ayan, so itong gagamitin natin pang sahog sa miswa. Siyempre, mayroon tayong gulay, patula. Ito ang ating gagamitin, gulay. At saka mayroon tayong dahon ng saluyot. Ayan, para medyo mayroon tayong green sa ating sumin soup. Siyempre, mayroon tayong pampasarap, ang magic sarap. Magic, baka naman pwedeng magicin ang ating iodized salt, si Sasa. Ayan, baka naman Sasa. Hindi po yan lahat sponsored. So, ito ang ating bawang. Siyempre, mayroon tayong sibuyas. Yan ang importante sa pagigisa, bawang at sibuyas. At siyempre, mayroon tayong dinurog na paminta. So, bukod sa mga yan, mayroon pa tayong ang ating pinaka-importanteng gagamitin sa paggisa. Siyempre, hindi mawawala ang cooking oil. Ayan. Hindi ka makapaggigisa ng mga ricados kung walang cooking oil. At syempre, sinabawan ng ating lulutuin, mayroon tayong isang pitsil na tubig. So, ayan. Ayan guys, simulan na natin ang pagluto. So, yun guys, ito na, luto na ang ating Chinese sumin soup. So, ito na siya. Ito na ang ating finished product. Ayan, pwede nang kumain, pang sabaw sa kanin. So, tara, kain tayo.